Boston Celtics nga mga idol ay ngayon ay number 2 na sa Eastern Conference. Pinapangunahan nga sila ng Miami Heat na may 51-29 record, Celtics 49-30. At ang dahilan niya ng mga idol ay dahil nga dito kay Jason Tatum at pati na rin kay Jaylen Brown. Dahil alam nyo ba mga idol, sa last 8 games nga ng dalawang Celtics superstar ay ito nga si Tatum ay nag-average ng 29.3 points per game, 5.4 rebounds and 5.6 assists, 56% field goal percentage, 46% sa 3-point line, 85% sa kanyang mga free throws. Si Jaylen Brown mga idol ay ganun din ang ina-average, 29.3 points per game, 5.6 rebounds and 3.3 assists per game. At grabe din ang kanyang efficiency, 58% field goal percentage, 54% sa 3-point line, 80% sa kanyang mga free throws. Pinubuhat nga ng dalawang ito mga idol ang kanilang team na Celtics at ngayon ay nakupo sila sa number 2 seed. Next balita naman tayo mga idol ay tungkol kay Ben Simmons. Sinabi ni Coach Steve Nash na hindi na nga daw maglalaro si Simmons ngayong regular season at sa play-in tournament nitong Brooklyn Nets. Ibig sabihin yan mga idol, possibly sa playoffs na natin makita itong si Ben para nga sa Nets. Pero ang problema, hindi pa rin yan sigurado. Sa ngayon ay patuloy nga siya sa anyang pagre-rehab, patuloy nga siya mga idol sa pagpapakondisyon at tingnan na lang natin kung kailan ang next update ni Steve Nash tungkol nga dito sa kanilang bagong player na si Ben Simmons. Next balita naman tayo mga idol, Kareem Abdul-Jabbar binigyang respeto itong si LeBron James. Sabi niya ay panahon na nga daw para nga itong si LeBron James ay lampasan siya pagdating sa all-time scoring leaders. Hindi nga daw siya magiging jealous or magsiselos dito kay LeBron James dahil deserve niya nga daw itong maa-accomplish niya. Yan nga mga idol ang mga pahayag ng number 1 all-time scoring leader sa NBA ngayon. At ngayong palapit na nga ng palapit itong si LeBron ay handa nang ibigay mga idol ni Kareem ang pwesto niya dito kay LeBron James. At nang matanong naman mga idol ang former assistant coach ng Lakers na si Jason Kidd kung magiging the greatest of all time na nga daw si LeBron James kapag nalampasan niya si Kareem sa all-time scoring leaders, sabi ni Jason Kidd mga idol, LeBron is the greatest of all time. Para nga sa kanya mga idol, sa ngayon ay si LeBron na ang the GOAT kahit hindi niya pa nga nalalampasan etong si Kareem. Pero anyways mga idol, ano bang opinion nyo sa mga pahayag na ito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion. At yan na lamang din muna para sa ating mga balitang NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!